Ang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may maseselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Tinanong ni Moira si Zoe kung sino gumamit sa kanya ng power drill. Sasabihin kaya ni Zoe kay Moira na si Annalyn ang nagligtas sa kanya? Welcome back sa aking channel, mga kaganapan sa abot kamay na pangarap. Nag-file si Linda ng leave para makapagparehab siya. Sinabi ni Giselle na ang brave ni Lyndon para gawin yun. Nag-thank you si Lyndon kay Giselle dahil dinamayan siya nung time na kailangan ni Lyndon ng karamay. Sinabi ni Giselle na masaya ako para sayo, at may magandang naidulot din pala ang disaster sabi ni Giselle. Maraming napagbating mga tao, sumagot si Doc Lyndon, na sana pati si Ma'am Moira bumait na din. Natawa si Giselle, sinabi niyang hindi na magiging mabait si Moira dahil nakafix na siya sa pagiging demonyite niya. Nakafix na ang sungay sa ulo ni Moira. Sinabi din ni Giselle na seriously, I wish you well Lyndon. I see you after your rehab, sa Apex, nakabantay si Zoe kay Moira. Nagdasal siya na sana tuloy-tuloy na gumaling ang mami niya na si Moira. At magising na siya. pinagpasalamat din ni Zoe na andan si Analine na tumulong kay Moira kahit maraming kasalanan si Moira kay Analine. Sinabi niya din na Lord bilang pagtanaw ng utang na loob I'll try to be nice to Analine and maybe this is the right time para maging okay kami. At tanggapin siya bilang anak ni Daddy. At Lord, please sana paggising ni Mommy, sana may magbago po sa kanya. At Lord, please matutunan na sana niya na tanggapin si Analine. Nagiisip naman si RJ, naisip niyang naaalala na nga niya lahat pero napakakumplikado naman dahil masaya na si Lynette kay Carlos. At ayaw na niya itong guluhin, sinabi niyang babawi na lang siya kay Annalyn. Inalala din ni Lynette lahat ng tulong niya kay RJ nung natrap sila. At yung sinabi ni RJ na gusto ni RJ makipagkaibigan sa kanya. At kung hindi dahil kay Annalyn hindi na niya kakausapin ulit si RJ at hindi na siya makikipagkaibigan dito dahil gulo na naman ang mangyayari. At ayaw na ayaw niyang masaktan si Carlos. Sa Apex naman, nagising na si Moira. Sinabi niyang gusto na niyang umuwi, pero sinabi nila Doc Ray na hindi pa pwede dahil kailangan niya pang gamutin at halos kagising-gisilang lang niya. Nagtanong si Moira, ano ba talagang nangyar sakin? Sinabi ni Zoe na mom you're in a very critical situation. Buti at naagapan at na-rescue tayo agad. At dinala ka agad dito sa Apex para oprahan. Hinanap ni Moira si RJ, sinabi ni Zoe na okay lang si daddy. Na-discharge na siya kahapon, at mommy okay lang ba na ko na siya muna dahil na-confine siya. Nagtampo si Moira, sinabi niyang hindi man lang niya ako binisita. Sinabi ni Zoe na binisita ka ni daddy mommy, hindi mo lang alam dahil tulog ka. Sinabi ni Doc Ray na wag mo munang isipin si RJ, isipin mo muna sarili mo. You are severely injured sa head at dahil this is your second life. Buti may nagsagawa agad sa iyo ng emergency surgeon, using power drill. Nagulat si Moira, tinanong niya kung sino naman ang gumamit sa kanya ng power drill. Samantalang sa East Ridge, nagulat si Lynette nang may nagpadala sa kanya ng bulaklak. Akala niya si Carlos ang nagpadala pero si RJ pala. Sinabi ni Zoe na siya ang gumamit ng power drill sa ulo ni Moira. Sinabi ni Moira na buti na lang at hindi masasamang tao ang gumawa sa kanya nun tulad ni Lynette at Annalyn. Nagalit si Zoe, sinabi niyang hinding hindi magagawa ni Annalyn yun. At kakagising mo lang ayan agad mga iniisip mo, isipin mong okay ka na, Sinabi ni Moira na mabuti na lang takot sa akin si kamatayan kaya hindi pa ako namatay. Sa East Ridge nakita ni Chang Susan ang bulaklak na hawak ni Lenet. Sinabi niya na aba may pabulaklak pa, iba talaga si Doc Moreno. Sinabi ni Lenet na Chang hindi galing kay Carlos ito. Galing kay RJ ito, sinabi ni Chang Susan na nanliligaw na ba ulit sayo si Chenito. Sinabi ni Lanet na hindi chang, hindi mangyayari yun dahil alam naman niya siguro na gulo mangyayari. Lumibot si Moira sa East Ridge, galit na galit si Moira nang may nakasalubong silang janitor na sinabing Mam Ma Moira buhay ka pa pala. Sabi kasi nila patay ka na daw, sinabi ni Moira na alam ko na kung sinong nagpakalat ng chismis na yan dalhin mo ko sa ER. Saktong pagpunta ni Moira sa ER narinig niya sila Nurse Evan na nagkukwentuhan tungkol sa pagbutas ng ulo ni Moira. At narinig niyang si Annaline ang nagbutas ng ulo niya kaya gulat na gulat siya. Abangan natin dahil sa teaser, sinabi ni Annaline kay Lyndon na gusto bisitahin ni Annaline si Doc Antonio sa Apex kaso daw baka makita siya ni Ma'am Moira. Sakto naman na dumating si Zoe, sinabi niya kay Annaline na this is the perfect time para magkausap sila ng mami niya. Kaya pumunta sila dun para puntahan si Moira. Pagkasabi ni Moira na alam kung binutas mo yung ulo ko. Ngayon naman bubutasin ko yung ulo mo, agad inawat ni Zoe at Lyndon si Moira. Nagalit si Zoe kay Moira, sinabi ni Moira na gusto mong tanggapin ko si Annalyn at Lynette. Na some ira sa pamilya natin, no way Zoe, sumagot si Zoe na those blood na sinasabi mo sila ang nagligtas sayo at sila ang dahilan kung bakit may mami pa ko ngayon, makikinig kaya si Moira kay Zoe na tanggapin na nila si Annalyn at Lynette, o itatakwil niya na din si Zoe dahil kumakampi na ito kay Annalyn at Lynette. Yan ang mga kaganapan sa abot kamay na pangarap. Kung gusto niyo ng mga gantong klaseng video ay mag-subscribe at ilike itong video na to. Salamat!